What's up mga ka-magic? Welcome back to my YouTube channel! Alright, sa ngayon po ay mamumukbang po kami. Okay? So meron po kami dito na pasayan and isda. Alright? Okay, so sa ngayon po ay kasama ko walang iba kundi si Desi Wild! Alright, so meron po siyang YouTube channel. So please subscribe and click notification na po. Support lang po mga ka-magic ang YouTube channel niya po. Alright, so what is the YouTube channel? Pa-subscribe po Desi Wild. Alright, so I am Arjun Loses TV for my YouTube channel. So please support na din na po yung aking YouTube channel. So subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga bago kong upload na video. Alright, so excited na ba po pa kayo na kumain na po kami dito? Alright, so syempre po, before po kami kakain, okay? So mapiprame muna po kami, okay? Saan din na pa rin sa notice ko? Lord, thank you so much po sa pagbigay mo sa amin na blessing. Alright, so araw-araw mo kami guide, alright, sa galaw-galaw namin. Okay, so para din po sa inyo ito. Lahat po ng aking mga nakasaloob para po magkakita ng grasya, blessing. Okay, so lahat po ng blessing, maraming salamat po pagbigay mo. Alright, so gabay mo lang po kami, talan kami, mga pamilya ko, and ang aking love. Alright, so thank you so much, Lord, in Jesus' name, Amen. In the Father, the Son, and the Holy Spirit, Amen. So, ayun na mga ka-magic, magsastart na po kami mamumukbang. Alright, so before po kami kakain, magsasalita po kami muna. Siyempre, para po wala po kaming virus sa kagaw. Okay? Five minutes later. Sprite. Sprite to Sprite. Oh my God, pasaya. Love, gusto ako ng first kumangkot. So, sige kaon, sige pamangkot sa question. So, ang first nga question from Woodji. Palangga mo si Arjon. Bangga mo kanya. Palangga eh. And then, wait lang ha. Dali ko na lang ba? Tapos, may nag-comment, pa-shoutout si Bea, Orap. Shoutout niya Bia, urap. Wait lang ha. Happy ka man sa relationship niyo ni Boy? Oo, happy man ko kis gaaway, pero natural lang na iya sa relasyon. Nag-permi lang gaaway. So, love me naman ko, love. Sa tonduan niya. From Rina Rose Mihares. San o ka mo mahimo bata? Hindi ko nakamba si Arjun mambal. Ano yung san o ko na lang? Depende. Ang Ginoo lang na matagsa mo na. Gano'n. Why mo kami gudali? Ibudlay sa buong daan nga pandemic pa. Di ba lang? Correct. Saka, wala kami diya. Gano'n. Mayo ko wala kami bata ka para ka-travel, kundi di ba lang? Namet. Ayan. So,
Si Rina, liwat naman ko, nga marupok ka. Amugi ko na da, masabisan bay gamay lang nga sorry, kapasog ga, okay, and then sakon, dumarupok dito na ayos ah. Sabi na, saan ako na mapakasalap? Ano? Saan ako kita ko na mapakasal? Sinsya ay may ano to? Ay may yot. Tapos may nag-ask, pilanta ka years, love? Pilanta ka years? 1 year? 1 year 4 and months? 4 months. Ay, lumpat. Buwi pa siguro. Namek! Sarap. San uman sa data. Si Arjun kumangkuta kay para gusto kong mabala ako san o. Gusto kong mabala kung manduduma niya pa. San uman sa data. Dito. Ano ba sa re? Diba rito dito? And then, kay Rina Liwat. Bayaan mo pa si Arjun? Hindi. Pero depende, nasa sitwasyon kung ano, gidang gintalahana sa mon ko hindi kami para sa sesa. So, tamambal. And then, shout out kay Desa Tres Precious. Nakaagi, naka-break. Ano to, break lang? Wala akong balo. Wala kami kagi-break up. May lang kami gaway, pero gabati kami din provide kami ka-break. Diba? Mat! May naman kotse mo ba sa Arjun? Para si Rina. Rina Rose Miares, liwat. So, Ano? sarap. San mo pa may moon si Sire bata dyan? Pipila lang na kamangkot na. Lang nga ginoo lang na iya matag ya. Si Desa Manamit? Si Desa Tres Precious Liwat. San o kung saan kasal niyo? Wala. Sang may matabo nga kasal. Siyempre, hindi pa naman balaan kung kami gimman pa sa isa mo. Depende na sa tadama. Importante namit niya nga pasaya no ah. Kagis daw ah. Hindi ko malaman kung ano aking gagawin kasi masarap eh. Sobrang sarap. Ang ba ni Rina, love? Palangga mo man ko no? Uy, sabat? Oo. Ito ang cake kahaw. Oo, eto lang. Ibang gang. Mamat. Si Bea, orap liwat. May sugar daddy ko no? Girl, wala ko sugar daddy. Si Arjun na sugar daddy ko. Very good. Love mo, good partner mo nga, good job, girl. Okay, oo, love ko man sa. Sarap-sarap naman ito. Love mo man ko, Serena. Paano be kung bulagan ka ni Arjun Desiree? Ikaw na yan. Ikaw? Ano ba? Paano bulagan ka ni Desiree Arjun? Dali. Sala ako ba? Wala lang. Wala akong balo. Wala, Ano may si lalaki? Kaya mo? gaway, may sa kabay. Siyempre, wala ka break lang no? Wala. Gaway, siyempre, wala ka break. Kaya, ang mga relationship, hindi toxic. Paksak ka. Pag hindi, matured na kami para sa mga mga bagay. Gamay nga, wag wala ganay. Diba? Be matured. Tuod na ba? Okay? No? Mamat. Ang baya, kay Bea orap-orap. Ano maging reaction mo kung may upod ng lalaki si Desiree? Bye. Wala lang. Wala mang mo malalim. Wala lang. Dako, nadaan sa legi sakon. Balaan naman nga hindi ko sa pagtunton mo. Malap.
Ma'am. Hindi na ako masabat kung mga parte sa bata inyong storya ha. Siyempre, wala pa na sa utak mama. So, kung palangga mo si Desiree, kung palangga mo ko, i-kiss mo ko na love. I-kiss mo ko na. Na? Pero, kung palangga mo si Desiree, kiss mo nga. Baya, i-kiss mo ko kung palangga mo. Linkes, sa dad? Sa chicks, ilang ano. No. Ayan, gaya ko kasi nakisaya ko no. Or nasa bata na mo, lumangkot nyo guys. So, I hope nga nabato nyo ba ng tsakto nga sa bata na mo. Kay, comment. So, thank you guys sa mga nag-comment ha. Thank you guys sa pag-support masamon. So, don't forget lang subscribe and click the notification bell kay Arjo, no, sa Steve. Kag sa ako man. Ano mo yun, no? Desi Wild, guys. Desi Wild. Spell sa Desi ko D-E-S-S-Y tapos Wild. Ang ako niya, Diyos. Ang Arjun Noses, guys. Tapi ka na, ina, wala ina ga lakang-lakang. So, namit, hindi magluto o si Arjun. Naman. Doon pa kasana, may boss din. Alam mo nga laptop, ang ano daw? Ang ulo? No. Ha? Ang tao. Isingib la. Naman. So love. So namin, di siya guys magluto. Kung no guys, kinapabugal, ligit sa ako na. Ang mga kapatudlo mo kasi magluto guys, syempre 10 sa ulihi, bala dapat kabalo kami magluto. May gusto ko napatudlo siya. Naman. Nabat. Namin sa Sprite, tubig. So guys, ang mga munem, ang basayan, ginaan mo na lang din naman sa una ni Arjun, ramdom, magusto naman kanon, gid. So buong nabot na naman na nga mong gusto, thank you, gid sa nag-atay sa kwarta. So guys, mga magic. Thank you po pala sa nag-sponsor po sa amin na William po from outside of country po. Thank you so much. I am appreciating. Ay, doon ako. Joke lang. Namen. Namin, gida guys, worth it, gida kwarta, naging hatag samon. Worth it, gid. Tani, makaliwat pa talaga na. Tani, sa na-sponsor, tani, makaliwat kami. Someday, kabay pa nga makasweldo na kami kay... Kung makasweldo na si Arjo, mabulig, yun siya sa inyo guys. Ay tama, yun siya kaluan. Love. Namen pa. Sama na guys now. Namin isang pasayan na girl. One hour later. So ayun na mga kamaji, kakatapos lang po namin kumain, kakatapos lang po namin mangmukbang, pasayan and isda, right? So sa ngayon po, nagpapasalamat po kami sa nag-sponsor po dito sa amin ng mukbang, si William, alright, out of country po siya, right? So thank you so much po, thank you so much, kahit po maliit lang po, syempre, Thank you po. na-appreciate po namin na hindi po namin mapigilan na hindi mapapawaw kasi masarap. Kamusta yung Masarap yung pasayan. alright. Okay, so again po, don't forget subscribe and click the notification bell. Arjun Luces TV.
And then, this... Jessie Wild. Alright, so pakisupport na po ng YouTube channel niya po. Alright, so, once again, what's up mga ka-magic? Alright, thank you so much. Bye-bye! Bye-bye!